What's up talaga niya? It's me again, Alvin Boti Sophie, exploring Tarlac. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ulit ni Azuro Hotel by Sunshine Grandeur. Napakaganda guys nung bagong bukas nilang The Turning Point. Actually, na-vlog na natin siya before, so iba yung name. So ngayon talagang buo na renovate and super ganda. For sure, kapag napanood niyo yung vlog na to, talagang gugustuhin yung pumunta dito. Located siya guys dito sa Barangay Balibago, Angeles City, Pampanga. Alos katabi lang siya ng Padcor. Guys, nakakit na tayo dito sa taas ng The Turning Point. Kung maganda yung sa ilalim, so for sure magugustuhan nyo din dito. The Turning Point is now officially open. Dito lang yan sa Azuro Hotel by Sunshine Grandeur. Sure! Actually guys, no, until now talagang na-amaze pa rin ako sa itsura or sa pag-transfer ng 9th floor dito sa may Azuro Hotel. Ito nga, The Turning Point. So sa inyo guys, mag-aaral sila ng lunch, dinner, and of course, pwede rin kayo mag-chill dito. Okay guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nyo kalimutan share video to para malaman din ng mga ibang kabalin natin. Itong napakagandang The Turning Point dito sa may Azuro Hotel by Sunshine Grandeur dito sa may Balibago, Angeles City, Pampanga. Nasa 9th floor siya guys. For sure magugustuhan nyo yung place. Meron siyang 360 view na talaga namang napakaganda. So the other side, sa may right side natin, makikita mo dito yung Mount Arayat, lalo na pag umaga. And then guys, sa left side natin, makikita mo naman dito yung city lights ng Angeles City, Pampanga. So on Caloriac Vlog, peace out!